In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Today, Jesus speaks about the right relationship between humanity and God. Just as the image of Caesar is stuck on the Roman coin indicates that the coin belongs to Caesar, so the image of God stuck on every person means that everyone belongs to God. We also, in a special way, celebrate today World Mission Sunday. We receive mission at the heart of the Christian faith. As baptized Christians, so share the missionary nature of the Church, we are invited by Pope Francis to ask ourselves what is the basis of our mission, what is the heart of our mission, what are the essential approaches we need to take in carrying out our mission. Brethren, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and what I have failed to do. To pray for me to the Lord our God. Almighty God, have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Glory to God in the highest. Thank you.
brings with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the book of the prophet Isaiah. Thus says the Lord to his anointed Zion, those right hand I grasp, subduing nations before him and making gates run in his service, opening doors before him and leaving the gates unbarred. For the sake of Jacob, my servant of Israel, my chosen one, I have called you by your name, giving you a title, though you knew me not. I am the Lord, and there is no other. There is no God besides me. It is I who arm you, though you know me not, so that toward the rising and the setting of the sun, people may know that there is none besides me. I am the Lord. There is no other. The word of the Lord. Thanks be to God. Give the Lord glory.
from the first letter of St. Paul to the Thessalonians. Paul, Silvanus, and Timothy to the Church of Thessalonians. In God the Father and the Lord Jesus Christ, grace to you and peace. We give thanks to God always for all of you, remembering you in our prayers, unceasingly calling to mind your work of faith and labor of love, and endurance in hope of our Lord Jesus Christ before our God and Father, knowing, brothers and sisters, loved by God, how you were chosen. For our gospel didn't come to you in word alone, but also in power and in the Holy Spirit, and with much conviction. The word of the Lord. Thanks be to God. Sinabi na
Cesar. Hindi po ito pangalan ng tao. Ito po ay titulo ng isang posisyon, titulo ng isang tanggapan na nagkataon sa Imperyo ng Romano. Ito ang pinakamataas na titulo ng isang namumuno sa gobyerno ng Imperyo ng Romano, Cesar. Kaya ka po, kung makita nyo sa history, may tinatawag na Julius Cesar, Augustus Cesar. Hindi yung magkapatid yun, hindi ka mag-anak. Yung pong Cesar ay title. Bahagi yun ang usa na inakita po natin. Well, later on, napalita. Later on, naging emperor. Then, naging hari. Naging prime minister. O naging presidente. So, pero yun po yung niyatang. Pero ibig sabihin lang po sa ito, ngayon natin ngayon rin. Ibigay sa Cesar at sa Cesar, ibig sabihin na ibigay sa gobyerno ang para sa gobyerno at ibigay sa Diyos ang para sa Diyos. Kaya nga pinag-usapan dito yun rin, tax, census tax. So tayo na yan ang pumagabaw na makita po natin. Kung nakalala po po yung sulat para sa pagbabayad ng 1 milyar tinatawag po natin real property tax dun sa mga may lupa. So, dun sa mga sumasahod, may tinatawag tayong income tax. Ito yung mga dinadagdag sa atin. May mga tinatawag din po, kapag bumili ka ng isang bagay, may katipag na tax. Kung isa na ilang mo natin, anapapansin, patulad po na tinatawag natin lahat ng mga na-proseso na bagay ay may value-added tax, 12%. Yung po tinatawag na kapag bumili kayo ng sigarilyo, ng alam, mayroon sin taxes. Kapag ngayon po naman, ay kapag kayo ay magpaparito ng inyong sasakyan, may kasama rin yan yung tinatawag na road tax. At ngayon, balak din taasan ng gobyerno ang excise tax. Katulad ng pagbili ng mga bagong sasakyan na mga pagkain at inumin na matamis, yung pagkain at inumin na mahala, yung gasolina, well, pinag-usapan pa hanggang ngayon no, sa Kongreso. So, yun ay pinag-inilay-nilayan ng mga publicista mula sa ibaba at makahas na kapulungan. Pero ito yung mga taxes na binabayaran natin. No? Depende na lamang sa katakayuan ng bawat isa. So kung wala kang lupa, hindi ka magbabayad ng 1 milyar. Pero yung bagayan ay sa CLN, ibigay sa Cesar ang sa Cesar, pagbayad ng tax. Ang sabi ng iba, eh naku pati, may bakit ka magbabayad dyan? Kinukura ko naman. Well, yung hapo ni Jesus ay ibigay sa Cesar ang sa Cesar, pagbayad tayo ng tax. Kung yan ay kinukuha ng iba, ay
sila naman ang mananagutod. Yung kanilang pagkakasal na nawa ay hindi na naging dahilan ng aming pagkakasal. Maliwanag ang sinabi ni Jesus, ibigay sa Cesar ang sa Cesar. Pero yun ay kalahati naman. Yung kalahati alin, ibigay sa Diyos ang sa Diyos. Bahagi yun ang usahan ay nakita po natin. Sa lumang tipa, makita po natin at ginagamit ito ng ilan natin mga kapatid natin, yung tinatawag natin ikapo. Pero sa atin, ay wala tayo nire-require na sa inyong pagpupusa, na sa inyong pagpupusa, na may bahagi natin yung anumang makakayanan natin pabalik sa Diyos. Lalo-lalo na rin ngayon, ano? Katulad po rin bawa sa pagdiriwang natin sa pasimulan ng panahon pagdiriwang ng Misa, sinabi yung ngayon ay Field Mission Sunday. Ah, sorry. Hindi pala Field. World Mission Sunday. Na kung saan ay makita mo na may mga mission area na para ipalaganap yung pag-aari ng Diyos. Hindi lamang sa ibang bansa, hindi lamang sa Asia, hindi lamang sa Africa, hindi lamang sa Europa o sa Estados Unidos, ay na po dito sa atin, no? Sa Pilipinas. Kaya po, kung isin yung mga tinatawag ng missionary, yung mga, kung tawagin natin na yung mga prefecture, katulad ng prefecture of Ilocano, yung Becari, Becari ng Calapan, yan ay mga itinuturi ng missionary at ang Mindanao. Pero yung hapon na pagdating ng araw ng missionary, ang misyon sa puso ng bawang mananampalatayang Kristiyano. Yung sabihin, ano yung misyon? To go out of our comfort zone. Dumabas tayo para ipahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. Hindi kinakailangan lumabas tayo ng Pilipinas. No? Kasi yung marami tayong pwede sa katupan. Pagod na lang po ni Mama sa ating parokya. Sa ating parokya, oh, mayroon lang tayong dalawang katikista. Ay, bahagi yun ang usahay. Ito yung mga katikista natin na nagkakta para sa mga tumatanggap ng sakramento mula sa binyag hanggang doon sa sakramento ng kasal. So, tayo na kailangan ng mga katikista na nawa ay matulungan para po sa ating pagpalaganap ng pag-aari ng Diyos. Ang natuturuan naman natin ng elementary. Pero kulang pa rin tayo. Kaya yung high school, hindi pa natin natuturuan. Sabi na ba ng iba yung father, hindi naman tayo makapasok sa high school. Kapag kasi kuminsan, kapag yung principal na hindi katoliko, kuminsan din nahirapan tayo. Pero hindi yun ang higit na mahalaga, ang higit na mahalaga. Kulang tayo. Kulang tayo sa katikista. Kasi we could not insist na magtuturo kami yan kasi bakit wala tayong tao. So kinakailangan natin ng regular catechist na makapagtuturo ng mga ilang araw bawat isang linggo at may bagong programa ngayon ng diocese na kung tawagin ay associate catechist. Yung ibang pwede magturo kahit isang beses lamang sa loob ng isang buwan. Kasi yung ating regular catechist ay nagtuturo po yan ng ilang araw bawat linggo. So itong associate catechist ay kahit na po kahit isang beses malamang sa isang buwan, may isingin nila sa isa sa kanilang mga deyo. So may bahagi yun. At kaya rin po nagpapasalamat tayo kahapon ay mayroon tayong 42 mga bata na tumanggap ng banal na sakramento ng kumpil. So,
obispo na siyang nag-compile kahapon dito sa 42 mga papa o mga matanggap nila at pakinabang ng biyaya ng Espiritu Santo. Marami po ang matutusin, ano? Tayo din po ay nagbunsan ng Bible quiz. May mga bata na participate. Pero kailangan mo rin namin ang mga mas malalim na kaalaman tungkol sa panang nakasulatan. Bahagi yun ang pagtubo na kung saan ay tayo tinatawagan. So kinakailangan natin ang mga taong handang magbigay. Tanto po ang tumusin, no? Time, treasure, and talent. Ano man yung pwedeng maibahagi ko para po sa pagpapalaganap ng mga hari ng Diyos. So tayo po ay nagpapasalamat sa mga patuloy na pagtugon nyo sa mga paandaya natin. Kapag sa mga programang inilulusan natin, magkatulad na limbawa na tayo ay papasok na muli sa panahon ng kabistahan, naghahanap tayo ng mga taong pwedeng maging hermano at hermana para po magkaroon tayo ng maayos na pagdiriwang sa ating kapistahan sa pagpapalakad po natin sa ating patron na si San Martin Tipones. Ano una ay isang tao lamang kaya na ginawa natin tagadalawa bawat village para hindi mo masyado mabigat. At kung sakaling ano mayroon kayong kakayanan, eh baka kayo tinatawag ng Diyos. Hindi lang din po sa larangan na kayamanan. Magingon sa resources, hindi lang po sa pera. So, tayo rin po nagpapasalamat sa dalawa naming kapatid, no? Si Brother Jude at si Brother yung isa pong kapatid natin na sa pastry ng Ari Nihon, isa nagbigay po ng gamot. Kasi noong nakaraang linggo, nakaraang Sabado, ay tayo ay nagpakuha ng blood care. Itong kahapon, ay may dumating pong dalawang doktor at bigay ng reseta sa mga nakunan ng dugo. So kahit pa paano po ay nakatulong po yung ating dalawang kapatid nasa kasi may sila yung mga sales representative, no? Na nakatulong yung kanilang mga gamot. Yun na lang, medyo limited kasi yung mga sales representative commission nila, hindi na nila lang nila yung pang-cholesterol. Commission yung iba ay pang-diabetic. Pero kung mas marami yun, no? Kung mas marami pong sales representative na may iba't ibang mga ginagala, ay tunay na magtutulungan, ay mas matutulungan o kayo kapag meron kayo ganito uri ng activities. Maging bahagi na matulungan natin yung iba para alam mabawasan yung kanilang gagasusin sa kanilang mga binibiling gamot. Ito po, at ilang po mga programa ng ating parokya. Ano nga po ay bahagi ng ating pagtugon. Ipaliwanag yung sinasabi ng Isu, ibigay kay Cesar ang sa Cesar. Ibigay sa Diyos ang sa Diyos. Sabi nga po ay si Pope John Paul II, ang kanyang motto ay tutus tuus, I am all yours. Ako'y ang lahat ng sa akin ay sa iyo. Ay nagpapahayag lamang kapag pinagkaroon na natin yung binibili natin sa Diyos. Wala na naman yung binibili sa Diyos na hindi gamit sa Diyos. Pero yung binibili natin sa Diyos, ang tawag ko nga po rito yan rin, handog, palik-handog, yung ang term na ginagamit kasi yung ibinibigay natin sa Diyos, galing din naman sa Diyos. Pero ano yung atin? Ayon pagkahandog. Kapag inihari natin ito sa Diyos, ito'y galing sa atin. Pagamat yung ibinibigay natin galing din sa
Kanya, siya rin ang nagbigay sa atin. Pero dahil sa inihalay natin ito sa Diyos, ito ay mula sa atin. Pwede rin naman kunin ng Diyos eh, nang sa pilitan. Pero tayo, magbabahagi ng husay, may bigay natin, may alay natin. Matugunan natin yung hamon na ibinayag ng Pong may kapag. Ibigay sa Diyos ang para sa Diyos at ibigay sa Cesar ang para sa Cesar. At tayo yung pinilang ng Pong may kapag. Sa papalang pamamaraan pa natin, may mamahagi na maibigay natin ang para sa Diyos. Sa tulad ng mga nabanggit ko, o baka mayroon kayong isang ibang pamamaraan na pwede ninyong maging bahagi ng pag-iis para sa pagpapanatala ng paghahari ng Diyos. I believe in one God, the Father Almighty, Maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God, light from light, true God, begotten not made, but substantial of the Father. Through him all things were made for us men. He came down from heaven. And by the Holy Spirit was incarnated of the Virgin Mary and became man. For our sake, he was crucified under Pontius Pilate. He suffered and he was buried and rose again on the third day. In accordance with the Scriptures, he ascended to heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, and with the Father and the Son is adored and glorified. Who has spoken to the prophets, I believe in one holy Catholic and apostolic church. I confess my baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Let us turn in prayer to God our Father and to the Lord Jesus Christ, his Son, who promises us all we need and much more if we seek first the kingdom of heaven. With confidence, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. For our Holy Father and church leaders, may they seek new ways of proclaiming the gospel and continue to speak out fearlessly for justice and peace, freedom and responsibility. We pray, Lord, hear our prayer. For our civil leaders and politicians, may they recognize their dependence of God as the source of all authority and dedicate themselves wholeheartedly to the well-being of our people, especially the poor, the weak, and the marginalized. We pray, Lord, hear our prayer. For all the faithful, may they take up their duty to assist the missionary work of the Church, especially the Pontifical Mission Societies, by their prayers, sacrifices, and financial aid. We pray, Lord, hear our prayer. For all Christians' families, may they become effective
agents of evangelization by being active in parish life, by being involved in service to others, and by being witnesses to the gospel. We pray, Lord, hear our prayer. For all of us, may we realize that we are pilgrims in this world. May we cherish and use the gifts of your creation to establish your reign of love, justice, and peace. We pray, Lord, hear our prayer. Father, we humbly ask you to hear our petitions and help us live in accordance with the truth that sets us free in your Son, who lives and reigns forever and ever.
Grant us, Lord, we pray, a sincere respect for your gifts, that through the purifying actions of your ways may be cleansed with the very mysteries with you. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. Lift up your hands. Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere. To give you thanks, Lord, Holy Father, mighty and eternal God, for when your children were scattered afar by sin through the blood of your Son and the power of the Spirit, you gathered them again to yourself. That the people form as one, believing in the Holy Trinity, made the body of Christ in the temple of the Holy Spirit, mind to the praise of the wonderful wisdom be manifest as the church. And so in company with the wise of angels, we praise you and we joy, we proclaim